Ito nga po pala yung aming kinuha na stinging nettle sa gubat noong nakaraang buwan. Ito yung aming pinirment at ginawa naming organic fertilizer para sa aming mga halaman. Tiniis ko lamang yung amoy kahit na napakabantot ng amoy dahil alam ko sobrang nakakatulong ito at magandang benepisyo sa aming mga tanim. Isang epektibo at libreng pataba na hindi mo na kailangan bilhin. Dito ko na-realize na kailangan mo lamang imulat ang iyong mga mata at tumingin sa kapaligiran dahil napakarami pwede mong magamit. Gayon pa man, kailangan mo lamang malaman kung paano mo ito gamitin ng maayos.